Mga ka-digital disciple, naranasan mo na bang makarinig ng salita na talagang tumimo? Hindi lang sa tenga, kundi sa puso. Yung parang may kapangyarihan, may bigat, at may kakayahang baguhin ka? Ngayong araw, makikilala natin kung anong uri ng salita ang binibitawan ni Jesus. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensahe mula sa Ebanghelyo ngayong araw, January 13, Tuesday of the first week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Marcos 1, verses 21 to 28, pumasok si Jesus sa Capernaum at nagturo sa sinagoga sa araw ng pamamahinga. Namangha ang mga tao sa kanyang pagtuturo sapagkat nagturo siya na may kapangyarihan at hindi tulad ng mga eskriba. May isang lalaking sinasapyan ng masamang espiritu ang sumigaw, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami?" Ngunit mariing sinabi ni Jesus, "Tumahimik ka at lumabas ka sa kanya." At agad na lumabas ang masamang espiritu. Lalong namangha ang mga tao at nagtanong sa isa't isa, "Anong uri ng aral ito? May kapangyarihan." At kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong Galilea. Mga ka-digital disciple, ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo ngayon na ang salita ni Jesus ay hindi lamang nagtuturo, ito ay nagpapalaya. Maraming tinig ang naririnig natin araw-araw. Takot, galit, insecurities, kasinungalingan, at ingay ng mundo. Pero kapag si Jesus ang nagsasalita, may nangyayari. Ang masama ay napapalayas. Ang tao ay napapalaya. Sa ordinary time, inaanyayahan tayong suriin. Alin sa mga tinig ang pinapakinggan natin araw-araw? Ang salita ng Diyos ay hindi lang para pakinggan tuwing linggo. Ito ay kapangyarihang bumabago ng ating pang-araw-araw na buhay. Mga ka-digital disciple, hayaan mong mangibabaw sa buhay mo ang salita ni Jesus. Kung saan siya nagsasalita, doon may kalayaan. Makinig, maniwala, sumunod. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.